Welcome guys, no? Welcome back. This is Buknoy TV, no? So ngayong araw, nandito tayo sa isang building ng Makati. Sinusubukan natin na magkaroon tayo ng experiment dito, gawa ng nagkaroon ng earthquake nung kanina lang sa General Santos City, no? So yung napanood yung video, mag-comment ako doon kung ano yung mga mali at mga di dapat ginawa ng mga naturang empleyado doon sa building na napanood nyo, no? So mag-comment ako during earthquake, bibigyan ko kayo ng tamang kaalaman o tamang gagawin in case na dumating yung hindi natin inaasahang earthquake sa inyong pinapasokang building. Okay? Umpisahan natin. Let's go. Guys, papakita ko sa inyo yung actual footage ng nangyaring lindol doon sa Ginsan sa Mindanao. Gusto ko lang magbigay ng kuro-kuro dito sa mga nangyaring ito, no? Papakita ko lang sa inyo. Ito. Ang lakas ng naturang lindol. Sinang ito, nasa loob siya ng building, ano? Ang napansin ko dito habang kasasagan ng lindol is nagpapanik yung mga tao. Natataranta, tumatakbo palabas, which is hindi yung ganun. So after this video, papakitaan ko kayo ng dapat gawin during earthquake, you know? Oh, ang lakas ng lindol, nagtatakbuhan sila palabas. So dapat yan, ano eh, sa ilalim ng kanyang lamesa. Mamaya, pakikita ko sa inyo yung proper na gagawin during earthquake sa inyong opisina o kaya sa establishmento, mga kabuknoy, no? Okay lang ma'am. Relax lang. Relax lang, relax. Relax lang. Ang lakas ng lindol. Tama yung ginawa natin, oh, yung hindi siya umalis. Although meron talagang tumatakbo palabas, hindi siguro alam yung gagawin. So, ayan. Ayan, mga kabuknoy, no? So, kunyari, nandito kayo sa loob ng building, no? Nasa, ano kayo? Nasa basement area kayo, no? Hindi natin inaasahan. Biglang nagkaroon ng earthquake, no? So, isipin nyo lang, duck, cover, and hold. Yung lagi tinuturo ng mga may alam sa kanilang pag-seminar sa earthquake, no? Kunyari, nasa building ka, tapos may nakita kang lamisa na wala kang iba makabiran, tapos andyan si Kuya Guard. Andyan si Kuya Guard, no? Na isa ring nataranta. So, ikaw, bilang may analysis sa pag-survive ng earthquake, so, ang gagawin mo lang, cover your head, no? Cover your head, no? Hanap ka ng ano ngayon. Na pwedeng cover ng iyong ulo. Yan. Pwede ka na dyan. Safe ka na dyan. Oh, nawala na si Kuya Guard. So, di ba, nandito kayo sa loob ng building, no? Nagkaroon siya ng earthquake, no? Na di natin inaasahan. Yan, lumindol. So, anong gagawin? Magtakip ka sa ulo mo. Tapos, maghanap ka ng pwedeng silungan mo. Dito, di pwedeng sibakal. Wala mo na yun, no? Oh. Ayan. Tapos may ulo mo. Tapos ano ka? Oh, single. Siko na lang ganun. Oh, huwag mong galaw-galawin kasi ganun na lang po nasa loob ng building, no? Kapag ka nasa loob ng opisina, mukhang may takbuhan tulad na nakita sa video, mali-mali yun. Maghanap ka ng lamesa, matigas na bagay, mukhang tulog ko palabas kasi pwede ka pang matamaan ng mga debris at mga salamin na mapapuna sa ulo mo. Yan ka tuloy, no? Kaya yung mga ganong gawain, huwag kayo matataranta pag nag-earthquake. Kaya yung labis yung pinaka-labis dyan. Kung ito matigas na bagay, pwede ka rin yan. Huwag ka dito kasi pag umagsak to, ganyan, yan ka din. Saka huwag naman kayo gagawin ng magdanan. Lalo na ng elevator. Ako, hindi yan safe pagkara sa building kayo, no? Pinaka-labis dyan. Kung nasa lang yung posisyon mo ng kalendol, doon ka talagang minto. Isipin mo yung sarili mo. Tulad ng pinakita ko sa inyo kanina na ganito. Yan. Antayin mo matapos yung lindol. Tapos pagka medyo mo pa rin lindol, sa akin magtakbo palabas, safe na yun. Doon kayo sa open area na marami sa mga building. Yung sa open parking, no? Doon kayo mag-ipon-ipon. Kaya nga nagkakaroon tayo ng drill, monthly, sa mga establishment na ating pinapasukan. Napakahalaga yun, tulad ng nangyari sa Ginsan. Parang hindi sila training ng drill. Nataranta sila yung mga empleyado, nagtatakbuhan, nagpapanik, no? Hindi na naisip na yung pagtakbo na yun, nagagal sila ng salamin, tigot sila. O
Kung talaga sila ng hollow blocks na umuuga-uga, no? Kaya yung napanood yun, mali-mali yun. So, muna sa labas naman kayo, nasa public transport o may sarili sasakyan, ihinto nyo yung sasakyan, sabay, hold din kayo doon. Yun nga, cover, duck, and hold. Doon na yung gawin yung ulo, duck and hold. Hold ka sa safe na lugar. No? Yun lang ang mga safety tip lang sa pagkakaroon ng earthquake. Huwag tayong mataranta, maghanap tayo ng safe na lugar at doon tayo sumilong. Ano tayo sa loob ng building, no? Natin kung saan, na-trap tayo, dadagyan na tayo ng materials, pero buhay tayo, no? Consist tayo. So, ano gawin natin? Wala tayong gagawin, isipin yung energy mo, no? Magkakonsing na ng mga lighter, o ano, kung tayo mong makikita ng cellphone pwede yun, huwag yung lighter, kasi pwede ka mag-post ng cellphone. Kung sa sindi ka, yung tawag palang gas, nakuyarin sa dito, no? So, sana dagan ka na, isipin ko na, isipin yung nakas ko para sa mga relations sa'yo, no? So, itong mga mabilis ang tibigok mo saan magpiling sa otak nyo kapag mga lindol. Una-una ko kayo mag-planet. Isipin nyo lang yung top, cover, and hold. Talaga sinasabi ng mga rescuer. Okay? Sana yung mga Pinoy at sana na itong mabilis ang tibigok mo ay nagpiling sa otak nyo. Okay? Take care of our Pinoy. Rhythm. Let's style ya.